Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nick Nock. Taong 1981, San Antonio, Zambales. Itong mga panahong ito, meron ng pamilya itong si Nick Nock at itinataguyod niya ito sa pamamagitan ng pagtitinda ng mga mangga. Meron kasi sila noong minanang lupa na purong mangga lamang ang nakatanim. Sa sobrang dami ng mangga sa lugar nila Nick Nock, ay halos hindi na magawang masinaga ng araw ang lupa doon kahit tanghali. Doon na din sila nanananahan upang mabantayan nila ang kanilang manggahan. Sa ilang taong pamamalagi doon nila Nick Nock, ay halos madalang lamang ang kanilang mga naging kakilala. Iniiwasan kasi sila sa lugar na yon gawa ng merong kumakalat na balita tungkol sa kanyang pagkatao. Ayon sa kanyang mga kababaryo, na isa umanong pamilya ng aswang itong sila Nick Nock. Hindi naman niya ito gaanong pinapansin sa kadahilan ng wala namang katotohanan at katuturan ang ibinibintang sa kanila. Sa paglipas ng taon nila doon, ay sanay na silang bansagan ng pamilya ng mga aswang. Halos sa bawat pagpunta noon nila sa baryo, ay palagi silang pinangingilagan ng mga tao. Ang tanging nagpapakirot lamang noon sa puso ni Nick Nock ay maging ang kanyang anak noon ay nadadamay. Ilang beses na niyang sinabihan ng mga ito na huwag idamay ang kanyang anak dahil wala itong kinalaman tungkol sa kanyang pagkatao. Pero kahit anong paliwanag noon ni Nick Nock, ay hindi siya nagagawang pakinggan ng mga ito. Sa pagsapit ng anihan ng mangga, ay naging abala ang kanilang pamilya sa pangunguha ng bunga. Ang umaakyat ng puno noon ay si Nick Nock at ang kanyang panganay na lalaki. Kahit silang tatlo lamang noon ang umaani ng mangga, ay hindi naman nila iniinda ang kanilang mga pagod. Ayon kay Nick Nock, na mas mabuting sila na lamang ang mag-ani ng kanilang itinanim upang makuha nila ng buo ang perang magiging katumbas ng mga bungang yon. Sa pagsapit ng hapon, ay kalahati na ng mga puno ng mangga ang kanilang naani. Halos nakaabot din sila noon ng 6 na sako na siyang labis nilang ikinatuwa. Sa pagsapit ng kanilang hapunan, ay masaya naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa kanilang ani. Matapos nilang kumain, pinili nilang lumabas ng kanilang tahanan upang magmasid sa paligid. Bago pa man noon sumapit ang 7:00 ng gabi, ay pinapasok na ni Nick Nock ang kanyang mag-ina upang sila ay makapagpahinga na. Habang siya ay nagmamasid sa paligid, biglang natigilan itong si Nick Nock nang makasipat siya ng 2 aso na kasing laki ng kalabaw sa manggahan. Nakatitig ito sa kanya habang hindi niya ito nakikitaan ng paggalaw. Sa sobrang pagkagulat noon ni Nick Nock, ay agara naman siya noong pumasok sa kanilang tahanan upang maiwasan ang 2 nilalang. Alam niyang hindi ordinaryo ang mga ito sa kadahilanang yon ang unang beses na nakasilay siya ng ganoong kalaking aso. Sa pagpasok niya sa kanilang tahanan, ay agara naman siyang sinalubong ng kanyang asawa. "Nock, ano yon?" tanong nito sa kanya. Wala mahal. May 2 aso lang ang naligaw," sagot niya. Kasabay ng pag-uwika noon ni Nick Nock, ay ang agara naman niyang pagpasok sa kanilang silid. Kahit papaano,
Iniiwasan nila Niknok ang mga ganoong uri ng bagay dahil sa nais na nila noong kalimutan ang kanilang nakaraan. Aminado noon si Niknok na may aral siya sa kaliwa, pero hindi siya isang aswang tulad ng ibinibintang sa kanilang pamilya. Maging ang asawa niya noon ay isang uri ng mambabarang na nasa hanay ng mga angka ng talunan. Ito ang mga uri ng mambabarang na kadalasang gumagamit ng mga langaw na mas pinabagsik ng kanilang mga pinagkaisang usal. Ayon kay Niknok, na kapag ang mga langaw na kanilang pinakawalan ay nakadapo sa tenga ng kanilang biktima, ay mangingitlog ito ng ilang libo na siyang kalaunang papasok sa sistema mo. Sa oras na pumasok na ang mga itlog na yon, isang araw lamang ang kinakailangan upang matagumpay itong mapisa. Kapag ito naman ay napisa, doon na mag-uumpisa ang katakot-takot na pasakit na haharapin ng kanilang biktima. Sa susunod na 3 araw ay hindi nito magagawang makatulog dahil sa kanilang pambabarang. Palagi rin itong kakamot sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan na para bang meron itong nararamdamang katikati. Palagi rin itong babahing na animoy, meron itong nais ilabas sa kanyang sistema. Makakaramdam din ito ng panlalabo ng kanyang mga mata at hindi mapaliwanag na sakit sa kanyang sistema. Ang pakiramdam noon ng kanilang biktima ay para bang hinihiwa ng kutsilyo ang bawat bituka nito. Makakaramdam din ito ng labis na pagkirot sa kanyang puso na para bang dinadaluyan ito ng kuryente. Sa oras na maging ganap na langaw na ang mga itinanim nila, ay doon na magsisimula ang hindi kaaya-ayang pangyayari. Sa oras kasi na mabuhay ang mga yon sa loob ng kanyang sistema, ay doon na dahan-dahang babaho ang kanyang hininga at ang kanyang buong bunganga. Pangingilagan din ito ang tubig na para bang nakagat ito ng isang baliw na aso. Hindi na rin ito makakaramdam ng pagkagutom sa loob ng 1 linggo. Sa oras na maging paralisado na ang kanilang biktima, ay paisa-isa namang lalabas ang mga langaw sa pagsapit ng hating gabi. Sa bawat pagsilabasa ng mga ito, ay makakaramdam ang kanilang biktima ng labis na pagkasakit ng kanilang katawan na halos papangarapin na nilang mamatay ng agaran. Hindi titigil sa paglabas ang mga langaw na yon hanggang sa tuluyan ng mawala ng buhay ang biktimang kanilang ginagambala. Dagdag pa ni Niknok na ang aral na taglay ng kanyang asawa ay ang isa sa mga pinakamalakas na uri ng pambabarang. Isa din ito sa pinakabrutal dahil sa labis na pagpapahirap ang kayang maibigay nito sa taong labis nilang kinapupuutan. Habang sila ay nakahiga ng kanyang asawa, panay naman ang ginawa nilang pag-uusap tungkol sa nilalang na kanyang nakita. Alam kasi noon ng kanyang asawa na merong nagmamasid sa kanila na isang taong merong masamang pakay sa kanilang pamilya. Hindi naman nila ito maaaring pahintulutan kung kaya't gumagawa na rin sila ng hakbang upang malaman ang panauhing merong pakay sa kanilang pamilya. Mahal, ano sa tingin mo? Kanino kaya ang mga asong yon? Tanong ni Niknok sa kanyang asawa. Hindi ko alam eh. Hayaan mo. Bukas sama-sama tayong pumunta sa baryo upang magmasid at makiramdam sa paligid. Alam kong kababaryo lang natin ang mga yan. Kung kaya't mararamdaman natin sila sa lugar na yon. Sagot naman ng kanyang asawa. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang magpahinga na
upang mapaghandaan ang kanilang trabaho kinabukasan. Kahit papaano, masaya noon si Niknok dahil magkakaroon na naman sila ng malaki-laking pera sa pamamagitan lamang ng pagbebenta ng mangga. Kinabukasan, maaga pang gumising ang kanilang pamilya upang ihanda na ang bawat sako ng mangga na kanilang dadalhin. Pinili nilang isakay sa kangga ng kalabaw ang mga ito nang sa gayoy hindi na sila mahirapan sa pagpasan. Ilang minuto lamang ang lumipas, tuluyan na nga silang nadapo sa kanilang baryo. Doon ay merong naghintay sa kanilang mamimili ng mangga na siya namang nilalako nito sa ibang lugar. Sa pagdating nila sa kanilang baryo, agaran din naman nilang naibenta ang sako-sakong mangga na kanilang naani. Bale, sobrang 100 noon ang kanilang kita na siyang labis naman nilang ikinatuwa. Matapos nila itong ipagbenta, agaran din naman silang naglibot sa baryo. Pinili nilang mamasyal noon ng normal upang magawa nilang maramdaman ang buong paligid. Sa bawat pag-ikot nila sa lugar na yon, ay ramdam na ramdam nila ang pag-ilag sa kanila ng mga tao. Hindi naman ito gaanong problema sa kanila dahil sa palagi namang ganoon ang turing sa kanila ng kanilang mga kababaryo. Tay, napakasama ho ba ng tingin ng tao sa atin? At para bang hindi sila nagkaka-interes na kausapin tayo? Ni lumapit nga tay, hindi nila nagagawa na para bang meron tayong nakakahawang sakit. Wika ng kanyang anak. Hayaan mo lang ang mga yan, anak. Ganyan talaga sila eh. Kaya kung ako sa'yo, masanay ka na. Sagot naman ni Niknok. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagmasid nito sa buong paligid. Kahit anong gawing pagramdam nila noon, ay hindi nila mahanap ang panauhing nagmamasid sa kanila sa pamamagitan ng 2 aso. Ilang oras pa ang lumipas, doon nila napagtanto na wala sa kanilang baryo ang nilalang na kanilang hinahanap. Dahil sa bigo silang matagpuan ang presensya ng nilalang na yon, kung kaya't pinili na lamang nilang muling bumalik sa kanilang tirahan. Lumipas pa ang 3 araw at ganon pa rin ang nararamdaman ni Niknok tuwing gabi. Palaging bumibisita sa kanila ang 2 asong yon na para bang hindi natitinag sa mga pangontra nilang ikinalat. Dahil sa patuloy na paggambala sa kanila ng 2 aso, kung kaya't hindi na napigilan ni Niknok ang kanyang sarili. Sa pagsapit ng 4 na araw, doon na niya ginawa ang kanyang pangkukulam sa 2 asong kanyang nasilayan. Bale siya ay isang mangkukulam, samantalang ang asawa naman niya ay isang mambabarang. Hindi nila ito ipinaalam sa kanilang anak sa kadahilan ng nais nila itong lumaki ng tahimik at malayo sa panganib. Sa paglipas pa ng 2 linggo, at doon na nga nangyari ang pinakahinihintay nilang mag-asawa. Habang abala sila noon sa kanilang gawaing bahay, meron silang nasipat na isa nilang kababaryo na umaaligid sa kanilang lupain. Biglang nagulat noon sila Niknok sa kadahilan ng napakalakas ng kanilang kutob na yun nga ang panauhing kanilang hinahanap. Kasabay ng pagsilay nila dito ay ang agara naman nilang pagtanda ng pagmumuka nito. Hindi kumurap ng mata noon si Niknok upang maitatak sa kanyang isipan ang pagmumuka ng nilalang. Matapos niya itong gawin, ay pinili niyang umaktong walang nakita sa kanilang paligid. Sa pagsapit noon ng hapon, pinili nilang tumungo sa baryo upang kumprontahin ang lalaking kanilang nakita.
Ilang minuto lamang noon na paghahanap ay tuluyan na nilang nakita ang lalaki. Agaran nila itong nilapitan upang kausapin ng maayos. Manoy, ano ho ang ginagawa niyo sa manggahan namin kanina? Kayo pa lamang po kasi ang kauna-unahang tumungo sa lugar na yon. Kung kaya't labis namin itong ipinagtataka ng aking asawa. Malumanay na wika ni Niknok. Wala namang kaming ginagawa sa lugar na yon. Pasensya na kung nang himasok ako sa inyong lupain nang hindi nagpapaalam. Sagot naman ito. Kasabay ng pagwika ng lalaki ay ang pagsilay ni Niknok sa kasama nito na nagmamasid sa loob ng kanyang tahanan. Doon na nanlaki ang mga mata nilang mag-asawa dahil ramdam nila ang pagkakahawig ng presensya nito sa mga asong umaaligid sa kanilang tahanan. Walang sabi-sabi, agaran nila itong nilapitan ng walang pagdadalawang isip. Manoy, sino ba yung taong nasa pinto ninyo? Maaari bang malaman ang kanyang pangalan? Tanong ni Niknok. Wala yan. Pinsan ko lang yan. Taga-ibayong baryo. Bakit? Pamilyar ba siya sa inyo? Tanong naman ito sa kanya. Hindi ho. Nais ko lamang sanang ito ay kilalanin. Sagot ni Niknok. Kasabay ng pagwika nito ay ang pasimpleng pag-amoy niya sa mga tsinelas na nasa pinto. Nang maramdaman ni Niknok ang nakakapit na presensya nito sa isang tsinelas, ay agaran niya naman itong kinuha ng hindi napapansin ng lalaki. Kasabay ng pagkuha niya rito, ay ang agaran naman nilang paglisan sa pamamahay na yon. Hindi na nila noon nagawa pang lumingon dahil sa kanilang pagmamadali. Nang marating nila ang kanilang tahanan, doon na inumpisahan nila Niknok ang kanilang ritual sa kulam at barang. Nais nilang pagsabayin ang kanilang aral upang maibigay sa taong yon ang puot na kanyang hinahanap. Labis na kasi sila noong naaapektuhan, gawa ng magdamagan silang nagmamasid sa buong paligid. Habang ginagawa noon nila Niknok ang kanilang ritual, ay wala namang kaide-ideya ang kanilang nag-iisang anak. Naglalaro lamang ito sa sala ng kanilang tahanan habang merong ginagawang kademonyohan ang kanyang mga magulang. Nang makumpleto na nila Niknok ang alay na kanilang nais, dali-dali rin naman nilang ginawa ang unang hakbang ng kulam at barang. Hindi ko nasasabihin ang kanilang mga ritual at ginagawa sa kadahilan ng mahigpit itong ipinagbawal ni Niknok. Bago sumapit ang hating gabi, ay matagumpay nang naipalipad ng kanyang asawa ang mga langaw na ginagamit nito sa pambabarang. Si Niknok naman noon ay nagawa ng maikonekta ang kaluluwa ng kanyang biktima sa manikang ginawa niya noong mismong gabi. Nang maisaayos na nila ang lahat ng kinakailangan para mapagana ang kanilang mga aral, ay pinili nilang maghintay sa mga susunod na gabing daraan. Nais muna nilang masigurong nakapangitlog na ang mga langaw upang maisagawa na ni Niknok ang kanyang pangungulam. Kaya unang ipaparamdam ni Niknok noon ang kanyang aral upang hindi mahalata ng lalaking yon ang palihim na pagtira sa kanya ng kanyang asawa. Hindi alintana ni Niknok kung makahingi yun ng tulong sa isang albularyo sa kadahilan ng nakahanda sila sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Lumipas pa ang 2 araw at ramdam na nga ni Niknok ang mga pangontrang hinahawakan ng lalaking yon. Hindi siya noon gaanong naaapektuhan sa kadahilan ng aral din ng kaliwa ang ginagamit ng lalaki upang salagin ang kanilang pag-atake. Nang matagumpay nang napisa ang mga langaw,
ay agara namang inumpisahan ng kanyang asawa ang pambabarang. Hindi niya ito binigyan ng pagkakataong mabuhay, kung kaya't pinili niyang patayin agad ito ng madalian. Mas malalagay kasi sila sa alanganin kapag nagawa pang malaman ng lalaki ang mga taong nasa likod ng barang at kulam. Sa sumunod pang gabi ay mas lalong nilakasan ng asawa ni Niknok ang pagpapahirap sa kanilang biktima. Sinisigurado ko sa iyo, bago pumatak ang 4:00 ng umaga, ay tuluyan ka nang magpapaalam sa mundong ibabaw. Demonyo ka, nananahimik kami sa lugar na ito, pero pilit mo kaming ginagambala. Sinasabi ko sa iyo, mali ka ng pamilyang iyong binabangga. Wika ng asawa ni Niknok habang patuloy na nagpapakawala ng usal patungo sa lalaki. Matapos niya itong gawin, panay naman ang pagtusok ng karayom ni Niknok sa manikang konektado na sa kaluluwa ng kanilang biktima. Nang tuluyan na siya noong makaramdam ng pagod, ay doon niya pa lamang napagpasyahang tumigil. Hindi din siya natulog buong magdamag upang walang manggagamot ang makakahuli sa kanya. Kinaumagahan, bago pa man noon sumapit ang bukang liwayway, ay tuluyan na nga nilang naramdamang mag-asawa ang pagkamatay ng katawang lupa ng kanilang biktima. Matapos nila itong maramdaman, agaran din naman nilang tinago ang mga kagamitang kanilang ginamit sa pambabarang at pangkukulam. Nanumpa din sila noon na huli na nilang gagamitin ang aral na yon upang tuluyan na silang malagay sa tahimik. Sa pagsapit ng 9:00 noong mismong araw, pinili nilang bumaba ng baryo upang kumpirmahin ang pagkamatay ng lalaki. Nang marating nila ang pamamahay nito, doon natagpuan nila Niknok ang pinaglalamayang bangkay ng pangahas. Ayon sa kanilang mga balitang narinig, na ang lalaking yon ay isa rin palang kuno-kunong aswang sa lugar nitong pinanggalingan. Nang marinig nila ang sinabi nito, doon nila napagtantong inutusan pala ng lalaking yon ang aswang nitong kaibigan. Hindi na nila pinili pang palakihin ang gulo sa kadahilan ng nais na nga nilang lumagay sa tahimik. Ang ginawa na lamang noon ni Niknok ay dagdag pag-iingat sa lalaking minsang nagtangka sa kanilang buhay. Hindi na rin nila ito ninais pang pansinin upang makaiwas na sa maaaring kaguluhang maganap. Magpahanggang sa ngayon ay nananatiling nakabaon pa rin sa ilalim ng lupa ang aral ng mag-asawang mambabarang at mangkukulam na minsan nilang ginamit sa pagkitil ng isang aswang na kinulam at binarang. Okay, opinion ko sa kwento. Ito na naman, ito yung maganda yung kaliwa laban sa kaliwa no? Parang satisfying pag sila-sila yung nagpapatayan. Wala lang, parang nakakatuwa lang di ba? Walang nadadamay na mabuting tao. Yung sila-sila talaga magyayarian. Kaya nakakatuwa yung ganito. Tsaka, ang kinagandahan nito, ano nga naman laban ng aswang sa pinagsamang lakas ng kulam tsaka barang, di ba? Parang ibang level na yun Minsan nga may mga mangkukulam na may mga alagad na aswang, minsan baliktad. Yung aswang may mga tauhang mangkukulam, mambabarang. Parang paiba-iba Pero ang ganda ng ganito na klase na kwento, di ba? Yung sila-sila yung magtitigukan. Pero ito muna, shoutout muna tayo para sa mga bago nating Warrior members. Andyan sina Arlene Lomok, Yuki Kono, Inutil si Kenshin, Mary Ann Iglea, Ricardo Sabas Y. Kong Jr., Maybelline Tome, Cavite Shapi, Maricar M., Riza Luz Dantis,
JP Mario. At sa mga nag-renew ng badge, andyan sina Bern, Mitz Artagame, Erica Sheila Vizcara, Jeffrey Allen Mobido, ZH Moki, MK Poras, Ash Briguera, Vernus Mabanes, Mards B, happy 1 year sa'yo, Edison Gatdula, Weng Skiela King, Jeff Anginson, admin ko yan, Gadget Fixers PH, Franklin Amian, Pinoy Drama Series, Renz Lee, Kevin Magbanwa, Giovanna Van, Canezal Mudir, Marilyn Ermino, Queen Jason Jason, Putahe ni Shucks, Lulu Kiza, Maria Katrina Rosialda, Bathala Adventure PH, subscribe kayo dyan, April Salcedo, Angelica Maman, Jonathan Bonotan, at kay Elizabeth Luigo. Yan, pasensya na kayo, medyo matagal tayong walang shoutout kasi sunod-sunod din yung naging series natin eh. Tas kung sisingitan natin ng hindi series, medyo mahaba naman yung kwento kaya wala nang space para sa shoutout. Pero ngayon, balik tayo ha. Pero puro warriors muna ako tsaka sa mga nagre-renew ng badge para hindi rin ganun kahaba yung video. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.